sa mga araw na yon, pumunta ako sa White House Resort kasama ng mga kaibigan ko. Tignan natin ano ang nangyari. Tara na! Nakita kami ng mga kaibigan ko sa Shiman pero maaga ako dumating. Dahil doon, gumala muna ako sa Shiman. Bago dumating ang mga kaibigan ko, bumili ako ng G-Pie dahil sobra ako gutom. Sa time na yan, naglakad na ako ng mga 2 oras. Ito ang Pop Mart. Mahaba lagi ang pila dito para sa Labubu. Ito ang kilalang kainan na sobrang famous sa mundo, Modern Toilet. Itsura ng yan ang pagkain sa loob. Sasabihin ko lang maraming tsokolate sa Modern Toilet. Dito na sila. Day 2. Pumunta kami sa White House Beach na sa Wonli, Taiwan. Medyo makulimlim ang panahon noon, pero nag-enjoy pa rin kami.
Medyo malakas ang alon noon, siguro gawa ng panahon. Medyo mahirap kumuha ng shot sa alon eh. Pagkatapos bumalik kami galing sa dagat, naligo kami sa hot tub para mag-relax. Yan ang group trip namin. Salamat sa panonood.